The Secretary of the Philippine Department of Defense Delfin Lorenzana confirmed that the Philippine Air Force chose the T129 Advanced and Tactical ATAK helicopter made in Turkey. Defense Secretary Delfin Lorenzana said that the Air Force Technical Working Group (TWG) had recommended two types of helicopters to be purchased: the Turkish T129 ATAK attack helicopter and the US-made Sikorsky Black Hawk utility helicopter. With a limited budget, Lorenzana estimates that they can buy around 8 T129 ATAK. The T129 ATAK helicopter is a new generation helicopter, tandem, 2 seats, double engine, specifically designed for attack and reconnaissance. T129 ATAK multi-role combat helicopter has been optimized for special heat and high-performance requirements of the Turkish Armed Forces. Tandem seats, twin engines, interoperable NATO attack helicopters that are optimized for attacks, armed reconnaissance, precision strikes and deep strike missions in all day and night environments and regardless of weather conditions. T129 ATAK combines asymmetric weapon loading capabilities and enables the effective use of all weapons in accordance with mission requirements. For close combat support missions, a 20mm cannon gun with a capacity of 500 rounds and a classic 70mm rocket with a capacity of 76 rockets has been integrated, while for multi-purpose missions, 16x T70mm rugged air-to-ground guided missile laser, 8x UMTAS remote anti-tank missile and 8x Stinger air-to-air missile are integrated, as well as state status, EOART system and EO system. Cockpit T129 ATAK provides situational awareness through good arc visibility and integrated mission and communication systems. The Assault Flyer 300T target vision system improves image quality and range performance with real-time image processing and multiple target tracking with thermal cameras, laser scouts, pointers and trackers. The AVCI helmet-mounted display system provides integrated display capabilities for crew for a broad mission within the scope of the Turkish ATAK program. A total of 91, 59 plus 32 optional T129 ATAK helicopters will be sent to the Turkish Land Forces and 9 ATAK-9 T129 helicopters will be sent to the Ministry of Home Affairs.
Tinukoy ng kalihim ng kagawaran ng pagtatanggol sa Pilipinas na si Delfin Lorenzana na pinili ng Philippine Air Force ang helicopter ng T129 Advanced and Tactical ATAK na ginawa sa Turkey. Sinabi ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na inirerekomenda ng Technical Working Group ng Air Force, TWG, ang dalawang uri ng mga helicopter na mabibili. Ang Turkish T-89 ATAK Helicopter ATAK at ang US-made Sikorsky Black Hawk Utility Helicopter, sa isang limitadong budget. Itinatayan ni Lorenzana na maaari silang bumili sa paligid ng 8 T-129 ATAK. Ang T-129 ATAK Helicopter ay isang bagong generation helicopter, tandem, dalawang upuan, double engine na partikular na dinisenyo para sa pag-atake at pagbamanman sa kilos ng kaaway. T-129 ATAK Multi-Role Combat Helicopter ay na-optimize para sa mga espesyal na init at mataas na pagganap na mga kinakailangan ng Turkish Armed Forces, ang mga upuan ng tandem, mga engine ng twin. Interoperable NATO ATAK Helicopter na sinulit para sa mga pag-atake, armadong pagbamanman sa kilos ng kaaway, mga strike ng katumpakan at malalim na mga misyon sa welga. Sa lahat ng araw at gabi na mga kapaligiran at anuman ang mga kondisyon ng panahon. Ang T-129 ATAK ay pinagsasama ang walang symmetry na kakayahan ng pagload ng armas at nagbibigay daan sa epektibong paggamit ng lahat ng mga armas alinsunod sa mga kinakailangan sa misyon. Para sa mga misyon sa pagsuporta sa malapit na labanan, ang isang 20 mm na kanyon ng baril na may kapasidad ng 500 round at isang classic 70 mm rocket na may kapasidad ng 76 na mga rocket ay isinama. Habang para sa maraming layunin na misyon, 16 XEIRIT Original 70 mm Rooted Air-to-Ground G na bayang missile laser, 8 XUMTAS Original Remote Anti-Tank Missile at 8 XSTINGER Original Air-to-Air Missile ay isinama. Pati na rin ang kalagayan ng estado, to-art system at EO system. Cockpit T-129 ATAK ay nagbibigay ng kamalayan sa sitwasyon sa pamamagitan ng magandang arc visibility at integrated mission at communication system. Ang ASIL FLIR 300T Target Vision System ay nagpapabuti sa kalidad ng imahe at pagganap ng range na may real-time na pagpoproseso ng imahe at maraming target na pagsubaybay na may thermal camera, laser scout pointer at tracker. Ang AVCI Original Helmet Mounted Display System ay nagbibigay ng integrated display capabilities para sa crew para sa isang malawak na misyon. Sa loob ng saklaw ng programa ng ATAK ng Turko, may kabuuang 71, 50 plus 32 optional T-129 ATAK helicopters ang ipapadala sa Turkish Land Forces at 9 na ATAK T-129 helicopters ang ipapadala sa Ministry of Home Affairs.